Sabi po ni Ina sa iyo daw po ako magpakwento. Nanay mo talaga. At Fiona, bakit hindi ko magkwento sa bata? Mas mahusay kang magkwento. Kaya mo nga ako napaibig dahil matamis ang dila mo. At napakagwapo. Nako, kayong mag-ina talaga. Pinagkaisahan nyo na naman ako. Ama, kwentuhan mo naman ako tungkol sa mga alamat Anong alamat? ng langit at lupa, ng mga bathala at diwata, ng Avila, ang Halconia, ng mga mulawin at Ravenna. Teka. Anak, isa-isa lang. Dami mong gustong matutunan eh. Sige na po. Rodrigo, pagbigyan mo na ang anak mo. O sige, Anya. Pero tatandaan mo ha, lahat ng ikukwento ko sa'yo hindi alamat. Nung simula ng panahon, ang mundo ay tanging lupa, tubig at himpapawid. Nagbathala ng lahat ng nilalang si Mandarangan at ang kanyang asawa, ang Diyosa ng kalikasan si Sandawa, ay nananahan sa bundok Apo, kung saan nagmula ang lahat ng nilikha. Nagkaroon si Sandawa ng 3 anak na tulad niyang immortal. Si Magindara, si Lumad, at si Dakila. Si Magindara ang naatasang tagapangalaga ng karagatan at lahat ng katubigan. Si Lumad ang naging tanod lupa. At kay Dakila ay pinagkaloob ang mga pakpak, mistulang taong ibon upang maging bantay ng himpapawid. Si Lumad ay umibig at nag-asawa ng isang mortal. Sila at ang kanilang mga supling ay nagtatag ng mga tribong nangangalaga sa kalikasan. Kusang loob na isinuko ni Lumad ang pagiging immortal upang makasama ang kanyang pinakamamahal hanggang sa huling hantungan. Si Magindara ay piniling huwag umibig sa isang mortal upang hindi malumbay ang kanyang inang si Sandawa. Lumipas ang mahabang panahon, si Magindara ay nanatiling immortal at sinasabing nananahan sa lawa ng Venado upang bantayan ang katubigan sa paligid ng bundok Apo. Si Dakila ay nagtatag ng kaharian sa tuktok ng Apo. Ito ang Avila, kung saan nananahan ang mga tulad niyang taong ibon na kung tawagin ay mulawin. Sa kabila ng kasakiman at pagwawalang bahala ng mga tao na patuloy na winawasak ang kagubatan, nililimas ang katubigan at nilalason ang himpapawid, nananatili ang karamihan sa mga mulawin sa panig ng kapayapaan. Ngunit, di sang-ayon dito ang isang pangkat ng mga mulawin sa pangunguna ni Ravenum. Di tulad ni Dakila, si Ravenum ay mapusok at marahas. Nais ni Ravenum na maghasik ng digmaan laban sa sangkatauhan bilang higante sa paglapastangan sa kalikasan. Dahil sa hindi pagkakasundo, tumiwalag si Ravenum at ang mga alagad nitong mula sa lahing mulawin. Nagtatag sila ng sariling kaharian sa minahan ng Halconia sa kailaliman ng bundok. Sa paglipas ng panahon, sila ay nagbagong anyo at nakilala bilang mga Ravenna. Mula noon, magpahanggang ngayon, ang sangkatauhan ay naipit sa isang digmaan. Digmaang mulawin laban sa Ravenna. Nag-iisip, pinsay nagtataka. Nasa akin ang lahat, bakit nangulila? At ang makita ka, ibang sigla aking nadarama. Pag-ibig na ba ito? Ako'y nangangamba. Nais kong ipagtapat sa'yo, sana'y dinggin mo ang lihim ng pusong ito. Kahit na
Malalim na naman ang iniisip mo. Naalala ko lang lahat ng iniwan namin ni Alviro. Ang Avila. Ang mga mulawin. Si Luis-Luis at si Pagaspas. Si Aviona. Si Agilus. Matagal na siyang patay, Alwina. Ngunit buhay pa rin ang mga alaala niya. Ayoko nang pag-usapan pa, Gabayan. Paumanhin. Almiro? Almiro? Anak? Ina, ang balahibo ko. Huwag ka mag-alala, anak. Makakatulong ito para hindi matuyo ang iyong pakpak. Bakit po nalalagas ang balahibo ko, Ina? Sasapit na kasi ang iyong paglulugon. Paglulugon? Yun ang tawag sa pagpapalit-balihibo ng mga taong ipon. Nagaganap ito pagsapit ng taktang edad. Lalabas ang totoong kulay ng iyong mga pakpak. Pian, puti, para sa ating mga mulawin. Almiro, may regalo ako sa iyo para sa iyong paglulugon. Flauta! Turuan ikaw ang tutugin ito, Ina. Hindi mo kailangan ng duro, Almiro. Ang bagay na likas sa'yo ay kusang lalabas. Tandaan mo, anak. Ano man ang mangyari, hindi mo may itatago ang tunay mong katauhan. Kung sino ka, kung saan ka nagmula, kung anong kakayahan mo, at saan ka patutungo. Hindi ko po maintindihan. Sa tamang panahon, Almiro. Mukhang kakapusin na pala tayo ng panggatong, Alwina. Mari ko makisama si Almiro sa kakahuyan bukas. Sige. May lakad din ako eh. Saan?
May dadalawin lang. Oh, ito na siguro to. Ika, Alwina. Kumain na tayo. Almiro, halika't ipaghihimay kita. At medyo matinig to. Pero disinterest mo, Mang Gabriel. Pwede ba huwag mo na nga akong tawaging Mang Gabriel? Lalo kong tumatanda. Ano na lang po? Pwedeng tatay. Ah, Gabriel. Hindi pa pala ako nagpapasalamat ng lubos sa pagkupkup at alaga mo sa amin ng anak ko. Hindi ko alam kung saan kami pupulutin kung wala ka. Alam mo namang gagawin ko ang lahat para sa'yo, Alwina. Para sa inyo yung anak mo. Almiro, mag-iingat kayo bukas, ha? Huwag kang lalayo sa tatay Gabriel mo. Opo. Mabuti pa, nagpahinga muna tayo, Almiro. Malapit na po ba matapos ang paglinugon ko? Patubo na ang bago mong balahibo. Hindi na may kakailangang pagiging mulawin mo. Habang lumalaon ay nagiging kahawig mo na ang iyong ama. Ganda niyan ah. Sabi ni Ina, ito daw ang pangta ng ama ko. Kaya gilos nga ito. Kilala mo ba ang ama ko, Tatay Gabriel? Kilalang kilala ko siya. Niligawan ko si Alwina. Nahulog ang loob niya sa akin. At ngayon magpapakasal na kami. Sabihin mo nga sa akin, anong mali sa ginawa ko? Hindi mo sinabi sa kanya ang totoo. Isa lang ang katotohanan ng kailangan niya. Na mahal ko siya. Isa siyang magiting na mulawin. Sayang, hindi ko siya nakilala. Ngunit mapalad ka at naging anak ka niya, Almiro. Bakit mo alam tugtugin yan? Yan ang laging tinutugtog ni Agilus. Ngunit nasabi mo sa akin, hindi mo pa siya nakikilala. Hindi ko rin po alam kung paano ko nalaman. Ito siguro yung sinasabi ni Ina, ang mga bagay na likas, kusang lalabas. May nagmamatsyag sa atin.
Kunyango! Ayaw mong tuhugin kita. Persona sinyango. Sa iba ka maghanap ng makakain mo! Isabella. Mona Pérez Isabella. Original Isabella. Hindi ko alam ang sinasabi mo! Bakit mo ko kilala? Isabella. Tumilis. Mona Pérez Isabella. Original Isabella. Yan Manila sinimplante ka pa. Tayo na, Rodrigo. Magsisimula na. Nak, dun lang kami ha. Kakaway kami sa'yo. Tara. Ngayon, sasapsihan natin ang pagbibinyag ng mga Mulawi. Kaya ipagdiwang natin ang kanilang pagiging ganap na Mulawin. Kung hindi ako nagpasyang lisanin natin ang Avila, sana kabahagi tayo ng pagdiriwang ng paglulugon. Patawarin mo ko, Almiro. Ikaw, Anya, ay binabasbasan ko sa ngalan ni Batalang Mandarangan at sa patnubay ng Diyos sa Sandawa upang maging mabuti at marangal na Mulawin. Anak ko yan! Anak ko! Anak! Anak namin. Anak namin. Anak namin. Ikaw, Pagaspas, ay binabasbasan ko sa ngalan ni Batalang Mandarangan at patnubay ng Diyos ang Sandawa upang maging mabuti at marangal na Mulawin. Ayos po ba, Nanay Lourdes? Sino po pinakagwapo sa Avila? Siyempre ikaw. Meron pa bang iba? Ikaw, Luismis, ay pinapaspasan ko sa ngalan ni Batalang Mandarangan at patnubay ng Diyos ang Sandawa upang maging marangal at mabait na Mulawin. Pagaspas! Parang nalaglag yata yung tuka mo ah. Nanay, ito ka! Hinibista niyo na naman po ako eh. Ang ganda mo, Is.
Gas? Tiisin mo lang ang sakit, ha? Tiisin mo lang ang sakit. Tatay Gabriel. Bakit nakakausap ka ng mga unya mo? Kilala ka ba nila? Wala. Malalim tong sugat mo at sigurado mag-iiwan to ng marka sa dibdib mo. Maghahanap lang ako ng daong gamot. Dad! Habulin mo ako! Yun o! Yun o, ah! Yun o! Bakit ayaw lumipad ng anak niyo? Bandang Panabon, nahihiya siya sa bagong tubo niyang balahibo. Hindi daw kasing tingkad ng sa iba. Naliwanag na nga namin sa kanya na isa siyang tabon. Bilang akong ama niya, hindi naman mulawin. Kaya hindi kasi tingkad ang balahibo niya ng mga batang puro mulawin. Sabihin niyo sa kanya, pantay-pantay tayo lahat dito sa Avila. Taos-pusong tinatanggap lahat. Walang tabon, walang puro. Walang diskriminasyon. Tara, lipad tayo dun! Lourdes, mukhang nawiwili ka na dito sa Avila. Hindi naman. Nararamdaman ko kasi na kailangan pa ako dito lipagaspas. Wala nang mga magulang ang bata. Kaya kailangan niya ng gagabay sa kanya habang lumalaki siya. Oo nga, malapit na siyang magbinata. Lucy, kamusta naman sa kapatagan? Naku, Lourdes, nagbalik na si Savannah. Buhay si Savannah? Oo, isinanla na yata ang kaluluwa sa demonyo, kaya hindi mamatay-matay. At ngayon, siya na ang pinakamayaman sa Tierra Fuego. Magmula nung kamkamin niya ang kayamanan ni Gabriel at magreyna-reynahan sa Hacienda Montenegro.
Nasaan si Gabriel? Yan ang tanong ng bayan. Isang araw, umalis siya. Iniwan si Savannah at nawalang parang bula. Namin ang ugat-ugat mo, Hari Gabriel. Pagbalik ng ugat-ugat mo, babalik ang lahat. Marunong ka rin palang sumayaw, Maningning. Kahit matigas ang katawan mo. Sapat, gusto mo? Halik na lang. Matagal lang yumao si Dakila Lumbas. At si Agilus, wala na rin. Kailangan magluklok na ng bagong pinuno, ang konseho. Nagkagampanan naman ang konseho. Ang tungkulin ng pamamalakad dito sa Avila. Kailangan ng pinuno na kayang magpasya at kikilos ng mabilis kaysa dadaan pa ang lahat sa konseho. Tulad na lang, may digma. Wala na tayong kaaway, Daragit. Halos ubos na ang lahat ng Ravenna matapos ang pagkagapi ni Ravenum. Ang pagkakasiguro. May kutob ako na babangon muli ang lahing Ravenna at maglulusad ng panibagong digmaan. Magbigay pugay kay Haring Gabriel.
Hindi ko kilala. Ang mga hunyango ang takilang alipores ninyong mga Ravenna. Ako? Isang Ravenna? Hindi ordinaryong Ravenna. Anak ka ni Ravenno, hari ng mga Ravenna at Panginoon ng mga hunyango. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Yan ay dahil wala sa iyo ang ugat mo. Panginoong Ravenno. Ugatpak ni Gabriel. Hanapin mo siya. Itarak mo sa kulukot mo. Babalik ang mga pakpak mo. Naguguluhan ako. Hindi ako Ravenna. Hindi ako masama. Bakit ka nandito? Naghahanap lang ako ng mga sagot sa tanong ko. Hinahanap mo ang tubuo sa'yo. Hindi mo mahanap sa piling ng mga mulawin. Bakit alam niyo tungkol sa kanila? Sila ang kaaway mo. Sila ang masama. Huwag niyong gagalawin sina Alwin at Almiro. Kung hindi magkakamatayan tayo! Mahal ka ba nila? Ginagamit ka lang nila dahil kailangan ka nila. Hindi. Mahal ko sila. Hindi mamahalin ng isang mulawin ang isang Ravenna. Hindi totoo yan! Ito lamang ang tubuo sa'yo. Hindi ko akalain na mangungulila ako ng ganito. Kanina mo pa kami pinapanood mula dito. Halika, siguradong matutuwa ang lahat na makita ka. Kailangan ko na umalis. Si Almiro, hindi mo ba siya kasama? Iniwanan ko nga siya eh. Kaya baka hinahanap na ako. Sabik na sinaga sa twist na makalaro siya. Sayang hindi siya nakasama sa paglulubon. Mas masaya sana kung kasama siya. Ang gwapo na siguro ni Almiro, no? Kamukha ba ni Agilus? Ikamusta mo na lang ako sa kanilang lahat. Saan ba kayo tumutuloy? Para madalaw naman namin kayo. Kailangan ko nang umalis. Alwina, hanggang kailan mo tatalikuran ng Avila? Ang mga mulawin. Kaming mga kaibigan at pamilya mo. Hanggat nakikita ko kayo. Hanggat nandito ako. Hindi ako makawala sa kalungkutan. Hindi ako makakatakas sa mga alaala. Kaya patawarin niyo ako. Dahil kailangan ko muna itong gawin para sa sarili ko. Saan ka nang galing? Sa...
Pahangin lang. Ikaw, saan ka galing? May dinalaw lang ako. Sino? Mga kaibigan. Sa Avila? Sinabi mo sa akin, hindi ka na babalik doon. Sinabi mo, kakalimutan mo na sila. Kakalimutan mo na siya. Si Almiro. Ang taas ng lagnat mo. Sugat na to. Ano nangyari sa kanya? Nasugatan siya sa kakahuyan. Sugat? Hindi to basta sugat. Gawa to ng makamandag na hayop. Hunyango. Inatake kayo ng hunyango? Oo, Alwina, pero... At kailan mo balak sabihin to? Kapag tirik na ang mga mata ng anak ko? At iniwanan mo siya dito mag-isa at mahangin ka sa labas. Naghanap ako ng dahong gamot, pero Asan na? wala akong nakita. Pero maghahanap... Hindi bali na. Ako na lang gagamot sa kanya. Iwanan mo nga kami ng anak ko. Nanay Lourdes, nakausap ko si Alwina. Si Alwina? Talaga? Nasaan siya? Samahan mo ko, gusto ko rin siya makausap. Nagmamadali siyang umalis. Hindi ko man lang nalaman kung saan sila tumutuloy ni Almiro. Bakit ganun, Nanay Lourdes? Paano niya tayo natitiis? Ikaw na kinagisnan niyang ina. Hindi ka na ba mahalaga sa kanya? Wala na ba tayong halaga sa kanya? Nawala na ng halaga ang lahat sa kanya mula nang namatay si Agiluz. Si Alwina ang buhay ni Agiluz. Si Agiluz, siya naman ang puso at kaluluwa ni Alwina. Ngayong wala na rin si Agiluz, nawala na rin siya ng dahilan para mabuhay. Si Almiro, Nanay Lourdes. Kailangan niyang magpatuloy para kay Almiro. Gagaling ka na, anak. Nandito ng nanay, gagaling ka na. Marunong pala kayong manggamot, ina. Natutunan ka to kay Nanay Lourdes. Yung lola mo. Mulawin din po ba si Lola Lourdes? Hindi. Isa siyang mortal. Isang tao. Ang Nanay Lourdes mo kumukup sa akin. Pero ang totoong nanay, si Nanay Veronica, isa ding tao. Kaya, isa akong tabon. Yun ang bansag sa mga katulad ko na hindi puro mulawin. Kalahating tao, kalahating mulawin. Ako din pala. May dugong tabon. Hindi mahalaga kung anong nasa dugo mo. Ang mahalaga kung anong nasa puso mo. Hindi ka nga puro mulawin. Pero bunga ka ng purong pagmamahal. Ang pagmamahalan namin ng ama mo si Agiluz. Sana kasama natin siya. Hindi naman siya nawawala, anak. Dahil parati siya dito sa puso.
Natulog na si Almiro. Medyo bumaba na yung lagdat niya eh. Gabriel, pasensya ka na. Pasensya ka na sa mga nasabi ko. Nag-alala lang naman ako dahil nag-iisang anak ko si Almiro. Ang kaya sa isang iniwang alaala niya, Kilos. Mahal mo na ba ako, Alvina? Mahalaga ka sa akin. Makakasalan mo na ba ako? Minsan mo na akong tinalikuran sa kasal natin. Ilang ulit mo ba akong ipagpapalit kay Aguiluz? Aalis na lang kami bukas. Kung naging pabigat kami sa iyo, aalis na lang kami. Hindi kayo aalis. Gabriel, pasensya na sa lahat. Aalis na lang kami bukas. Hindi kayo aalis. Alam ko paano mo nagawa to sa akin. Wala akong ibang ginawa kundi mahalin ka, Alwina. Hindi yun yung pagmamahal. Pwes sabihin mo sa akin kung paano. Paano gusto mong mahalin kita? Niligtas kita. Kinupup ko kayo ng anak mo. Tinuring ko siyang parang sarili kong anak. Umasa ako na baka makalimutan mo si Aguiluz. Umasa ako na baka kung wala na siya, magkaroon ako ng pagkakataon. Pero hanggang ngayon, pinagpapalit mo pa rin ako sa isang patay, Alwina. Matagal nang patay si Aguiluz. Hindi siya mamamatay. Dahil hanggat humihiga ako, siya lang ang itinitubok ng puso ko. Sana nga hindi pa siya patay. Para ako mismo ang papatay sa kanya. Gabriel, kapatid mo siya. Kaaway ko siya. Isa siyang mulawin. At ako, isang Ravenna.
ng bayan? Tutungo ako ng Avila. Kailangan balaan ng mga mulawin. Nagbalik na siya, ang anak ni Ravenum, si Haring Gabriel. Ikaw ang anak ni Ravenum? Kung ganon, sa ating tatlo, ikaw ang karapat-dapat sa trono. Dugo ng dalawang lahi, hindi buo kundi magkahati. Ang bagong sugo nakatakdang maghari. Walang mulawin, walang Ravenna, walang maiiwan, walang matitira. Isa laban sa lahat, lahat laban sa kanya. At sa huli, lahat ay magiging isa. May muling paparating na malaking digmaan sa pagitan ng Mulawin at Ravenna.